Years later. Welcome back sa akin pagbabago namang video mga kabingka. For this video mga kabingka, magbubukbang po tayo ng malaki na pizza mga kabingka. So yan, vaccine na po mga kabingka. Yes, nag-deliver ko 36 inches nani mga kabingka. So na buhat na ko natin. Karon part 2 na po na ako ng mga kabingka. So, sa mga kabingka, ato na ning kuan mga kabingka to sa nikadako mga kabingka. So, tara, let's do this and memories. Lami kini mga kabingka. Kung sa kalamit mga kabingka, lami pa ni sa imong mga kabingka wala nang karon sa. Okay na ni. So, let's do this and memories. Go. Tara, let's do this. Malaking pizza, malaking pizza. Let's go. Malusang sa paper lang yun. Sago na yung kabingkas. Ini asal ng pizza eh. Teka ako ulit eh. Grabe. 10 over 1,000. Tama. Pero? Beef. Okay. Bikin beef. Bukan langgar, tega. Dalam istilah budget. Kani ang Hawaiian. Hawaiian pizza. Dagan lagi hatag na chop. Mo sa gamisa. Super laki.
Hindi po. Mm. Napay siya. Ang pangalan na ng mga kabingya, Miekoy'S Pizza mga kabingya. Look at 36 inches, no? Motag times lamisang mas po kayo. Pilapil tungos kalami ba? Pilapil lang lahat. Mm. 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 Parang puso ng uwang kanimikos kayo. Basta magpiling namin. Namin in 36. Grabe. Grabe. Ikaw ang hindi mo yung the best anday nga pizza gina ko kayo. Nagkatapis na pizza. Mm. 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 The best pizza. Mm. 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 Dito na yun sa akong powers mga kabinta. Diba? Kumain mo na niya. See you in next my vlog mga kabinta. Ako nang itiwason sa off ka mga kabinta. Push ka. Kaya may kayo mga kabinta. Di ko mabiso ko sa istorya mga kabinta. Push ka baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.